Ilagay ko siya ng panyo kasi para yung ano niya, yung kanyang ang bango niya guys, as in ang bango niya. Sobrang bango niya. Tapos ginamit ko siya, tapos bibigyan ko to siya ng review. Shout out pala kay shout out kay Robster 760, Janet Bisdorf, Myra Temporada, Hinda. Good morning guys. Kagigising lang natin. Kagigising ko lang. May amoy pa yung hininga. Meron palang nagbigay sa akin ng tatlong perasong Myra. Binigyan ako ng isang nakapanood sa palabas ko, tapos umuwi siya ng Pilipinas. Tapos nung bumalik siya ng Pilipinas, binigyan niya ako ng tatlong bote ng Myra 400. At saka pinalhan din niya ako ng sabon na ano pa yung sabon na yung mamaya. Binigyan niya ako ano pa yun? Na nag-message sa Viber. Dinalhan niya ako ng sabon ng ano, para siyang papaya soap. Tapos 5 piraso. Yung isa ginamit ko na yung isa. Tapos yung isa dinala ko nga dito sa sa tabi ko yung yung isa. Nabuksan ko na kasi pag ilagay ko siya sa bathroom, magda-drop yung kulay niya, kaya dinala ko siya dito sa kwarto ko. Inilagay ko siya sa isang maliit na plastic cup, plastic bowl kasi wait, kukunin ko. Ayan, dinala talaga. Ayan, dinala ko siya. Ginamit ko to siya kagabi. Umpisan ko siyang gamitin. Ilagay ko siya ng panyo kasi para yung niya, yung kanyang ang bango niya guys, as in ang bango niya. Sobrang bango niya. Tapos ginamit ko siya, tapos bibigyan ko to siya ng review pagdating ng time kasi first time ko siyang ginamit At saka tawag nito, parang yata to, parang may isang kumpanya sa atin sa Pilipinas na pinagbibenta. Nakalimutan ko yung name, nandoon yung name mo. Tamad lang ako magbuka kasi kagigising ko lang. Tapos tilagay ko siya dito kasi nga pag hindi ko siya ilagay dito, magda-drop, magkukulay orange yung bathtub. Tapos syempre may mga bata mamaya mas light at saka magkukulay talaga yung sahig, kaya hindi ko siya doon. At pag siya, parang ang bilis niyang matunaw. Kaya sabi ko, dun ka na nga sa kwarto ko. Parang nabibigay din siya ng mabango sa kwarto ko. Lalo siya nagbigay ng bango, as in bango. Kaya yun. Tsaka alam mo na kung sinong katabi ko. Ayan, diba? Yan yung katabi ko gabi-gabi. Hindi lang gabi-gabi, 24/7 siya yung katabi. Dahil diba nagbabasa ako ng ang babasahin ko na naman mamaya is tungkol sa about ng mga anak ni Adam at saka ni Eve, si Cain at saka si Abel, na mayroong isa sa kanila na siloso at pinatay niya yung kanyang kapatid nang dahil siselo siya. Kasi alam mo na, natin yan, babasahin ko yun siya mamaya. At saka guys, magsi-shoutout nga pala ako. Magsi-shoutout ako sa mga taong ito. Samantalahin ko na yung pagkakataong ito. Saan na kayo yung aking pang shoutout? Ba't nawala yung papel? Ayun. Samantalahin ko na yung pagkakataong ito na mag-shoutout ako sa aking mga taga-subaybay. Shoutout pala kay magsi-shoutout kay Robster 760, Janet Bisdorf, Myra
Temporada, Hinda Mobile, shout out to you. Hayan Sundar, shout out to you. Betty Food, shout out to you. Terry W, shout out to you. Kayla 19, shout out to you. Zora, shout out to you, my friend. Shout out to Majestic Sarge. Dora Marongi, shout out to you, my friend. Lynn's channel, shout out to you, dear. Elena Jenkins, shout out to you. Probinsya ng Kinaray, shout out to you, friend. Javi Bella, shout out to you. Ami Carol, shout out to you. Elizabeth 62, my dear friend, shout out to you again. And Theon Speakable, hi dear. Theon, she's doing the acrylic paint. She's really good doing it. Ruan Genes Vlog, caregiver, hi sis, shout out to you sis. Ang sarap ng ano mo, yung nilutong ano ba yung I remember, teka, iisipin ko muna yung ano, yung macaroni. Guess mo Martin, American Life, shout out to you. Teka, nangala yung kamay ko. May isa kong kamay naman, may isa kong kamay. Iyan yun. Sana pa tayo. Guess mo Martin, tapos American Life, tapos Art and si Art and Steph at Art and Carlos, shout out to you. Then Seth and friends, shout out to you. Cherry Style, Sebastiano Leite, shout out to you. Los Bicis, hi to you. Whiskey Nerd, hello friend, he's doing the whiskey. And Ikidado Vlogs, shout out to you. Pmax TV, shout out to you. Hello Jelly, my friend, shout out to you. Bay Vlog, hi to you. Buds Menaran, shout out to you. Tenlin Mien Nam, shout out to you. Life is fun, enjoy learning new things, I guess. Garber's Variety, shout out to you, my friend. Rongkon, shout out to you. James Boy Upgrade Vlog, shout out to you, my dear friend. Pakistani mom in USA, shout out to you. Sis, shout out to you. Salina's Choice, shout out to you. Joan Pix, he is doing a comedy. He is very funny and he makes me laugh all the time, and he makes my tummy hurt if I'm watching his video because it's so funny, you know. A702639 Yutaka, shout out to you. Zinhart Flowers, Star Love Filipina, shout out to you sis. Salamat sis ha sa pagstay mo sa akin guys. Ito kasi si Zinhart guys, nag-ano talaga yun siya pag nag-e-LS ka talaga, mag-stay siya sa'yo forever, you know. Sa mga hindi pa kaibigan ni Zinhart, puntahan nyo si Zinhart. At saka sa mga hindi nyo pa nakaibigan dito sa mga pinagsasabi ko, just go to their their apartment and check the kitchen, and you know what you need to do. Alam nyo nito, ano ibig sabihin, diba? Fun game, slow, then Steve R. Bobby. Ngalay ulit ang kamay ko. Wow. And then, sino to? Mary Grace Pait, shout out to you sis. Beauty Has, shout out to you. Zill's Vlog, shout out to you. Vid Marie Wicks, shout out to you. And to you, the Glinda Likiran, shout out to you. Kasi hindi pa nakaibigan ni Glinda, puntahan nyo, legit din siya. Amin Jamel, shout out to you. Katis Vlog, hi sis, thank you so much for always with me every time I post a new video. Zeus the Greedy Husky, hello Zeus. Guys, you can go to Zeus. Zeus is always coming in my LS too. May Labada, hello sis. At saka good luck sa iyo sis, kasi si sis May mauntik na siyang malapit na siyang monetize na sana siya, kaya lang binawasan siya, kaya gawa pa ulit siya ng Tapos di Zaga is the Rose Squad Vlog, Zaga Spar Vlog, Gary Holmes, my friend, he's doing a K-pop song with music. Tikar Zinjar, Rowie Vlog, Moon Life, OFW Danny Kuya, hello to you.
Winter Tourist, Keen Observer, Ana Porcico, Leonora Leonor, Shine Up Isper, shout out to you, all. Matches, do. Justify Speaks, hello my friend, Justify Speaks. Huwag back mo, I guess, Pintam Vlogs, na Ruwamit, Homemade Samayal, Rigi Boto TV, Care So Care, Ashley Walk of Life, shout out to you. And then Marie in Hokkaido, hi sis, kumusta ng mga bata? Jesse Heaven, others 06 MTLA, Dali Let's, hello dear sis. Mga lay na naman ang kamay ko, madali lang. Mga lay yung kamay. At saka Dalilits, asa na ba si Dalilits? Asa na yung aking binasa? Sino pa yung tinanan? At saka si Dimple and Ginger Vlog, hello sis, ikaw pala yung kasunay ni Dalilits. Lady Ina, Sunny Lagamli, shout out to you, shout out all guys. What about Thrafa officials, Riza Mera, shout out to you. Random Stuff TV, Honey Pie Vlogs, Love CG, shout out to you sis. Ang ganda ng review mong yung sa Maybelline na push, ba yun? Pumping na, tama ba yung huli kong napanood? Ay, yung birthday pala yung mga kasamahan mong vlogger, kayo ng pa-raffle ba yun? Kudo 1 Von Hatrong Kai K, then Kudo 1 2 Mongon, hashtag delicious food, dalawa yung channel niya, kaya Kudo 1, Kudo 2 Food Log, Bavorong Ngoyon, Mr. Tran Vlogs, Nebrel Ideas Vlogs, Jeneline Channel, Villager, Gigi, Adventure Yo Max, Family Fun, Travel, Jams Journey, shout out to you, shout out to you guys, Jams Journey, Kiram Baketi, shout out to you, Sagar, Jin Channel Car and Motor, hello my friend, he's still always doing the all kinds of cars, the expensive car. Obi Saputra, shout out to you. 188 GC TV, shout out to you. Shiran, yeah, shout out to you. Young 19 Squad, Elements Music, Mom and Dater, shout out to you. And also guys, shout out to Johanna and to sis, special thanks to sis, pangalan ito, sis kalimutan ko yung name niya, basta shout out sa inyo lahat guys, kung sino pang hindi pa kaibigan sa mga to, you can go to check their channel and dikitan nyo na, okay? So guys, thank you so much, happy week and sa lahat at God bless, stay safe, be safe and keep smiling, keep shining, kanta yun. At saka laging unahin natin si God, kahit anumang magagawa at anumang pinaplano natin sa buhay, laging natin ikonsulta kay God, laging natin sabihin kay God, at saka hindi natin pwedeng hindi tayo magpasalamat kay God, okay? Sino nabigay sa iyong hininga? Okay, thank you so much, God bless, love your vlog, love. Ito yan, di pa ako kasi